Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Noibermix TV here. Sa mga bago pa sa channel ko, mag-subscribe kayo para palagi kayong updated sa mga video nating ilalabas. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa akin. Cheers! So, nandito tayo sa barbershop mga kanoy bro no, at magpapagupit na naman tayo dahil mahaba na naman ang aking buhok. Oh my goodness! Hi! So, nalagyan na nga ako dyan ng tela para hindi dumikit yung mga buhok sa damit ko mga kanoy bro no. At kinuha na nga po ni Kuya yung mga kagamitan niya para mag-umpisa na. At nagtatanong nga po lagi dyan si Kuya mga kanoy bro kung anong gupit daw. Sabi ko, army cut po Kuya. At ayun na nga po Kuya, kuhang-kuha mo, batang-bata. At yaws. Kitang-kita agad ang kagupuhan mga kanoy bro no. Wow! O see? Yan ang tinatawag na army cut mga kanoy bro no. Makikita nyo dyan sa pinakadulo nyan. Napakalupit. Oh my goodness. Ganyan na rin ang gupit nyo mga kanoy bro. Maganda, presko. Lalong lalo na ngayon tag-init. Summer na summer. Low, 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 low. At galing nga pala tayong duty dyan mga kanoy bro no. Dahil makikita nyo naman sa mata ko mga kanoy bro no. Antok na ako dyan no. Napipikit na ako dyan mga kanoy bro. So ayun o, ang katina ng buhok sa ilong ko. Tanggal mo na. Okay. Let's go. Okay, yun na nga po mga kanoy bro no. Binawasan na yung taas. Ang size ng taas ng gupit na yan mga kanoy bro, 4 yung taas. Yung baba ay 0. Okay. Diyan mo na makikita ang Manila rate na gupit. Ganyan talaga mga kanoy bro, kasi kapag duty ka talaga kailangan maganda yung gupit mo, maganda yung appearance mo para yung mga empleyado, client maantig sa inyong kagandahang kasuotan. Bola lang yan. Lalo na sa gupit. Diyan makikita kung gaano ka snappy ang isang gwardiya. Joke lang. Ay, sabi ni Kuya, basta maggugupit lang ako dito Kuya. Diyan ka lang at mag-steady ka lang dyan ang ulo mo. Sige Kuya, pagpatuloy mo lang po ang paggugupit mo ay walang problema sa akin yan. Basta yung mga pangmalupitan natin gupit dyan Kuya, alam mo naman. Shout out po sa'yo Kuya. OC! OC. Tignan nyo po mga kanibro na kung mapapansin nyo po yung mga kanibro ang gupit natin. Medyo okay na po at talaga namang pulido yung paggugupit ni Kuya. Oh my goodness. Talaga naman mga kanibro no. Sa susunod dito pa ulit ako magpapagupit kapag mahigit 1 linggo na mga kanibro no. Kasi kapag 2 weeks na mahaba na naman yan mga kanibro no. Kaya pagupit na naman tayo para magiging snappy na naman tayo mga kanoy bro. Ano ba tong asong to? Ang ingay naman ito. Ay, nako talaga namang tong asong to. Kada mag-umpisa ako pag salita ay talaga namang nangangahol talaga. Ay, ano yan? Wala na. Let's go na. Continue lang Kuya at huwag kang maistorbo sa akin. Alam mo naman. Kailangan, tignan mo, napipikit na ako talaga Kuya. Antok na ako Kuya. Kailangan matapos na to Kuya dahil alam mo naman, medyo din naman tayo mamayang gabi. Let's go na. Pwede ka naman magpikit dyan mga kanay bro. Pikit lang. Diba? Dyan nagle-level cut na dyan si Kuya Barbero. Ang tawag dyan ay level cut daw eh. Devil cut. Yun nga, devil cut nga. Tignan mo talaga namang snappy eh. Kahit nakatulog na eh. Antok na talaga ako yung mga kanay bro. Ay, ano ba tong salita ko mga kanay bro ay talaga naman aray naiba eh. Saglit nga lang at baguhin natin mga kanay bro eh. Parang batanggin nyo na tayo nito aray ay. Abay si Batang at si Kulot na shout out kay Kulot at Batang. Ano ba naman tulog na si Noy bro. Nako po. Gusto ko na talagang matulog dyan mga kanay bro. Grabe ang sarap magpagupit. Okay na.
Ay, salamat naman at natapos na 'to mga Kanoy Bro, no? Wow, smile na yan. Okay, finishing na tayo dyan mga Kanoy Bro, no? Okay na. At maraming maraming salamat kay Kuya dahil napaganda niya ang aking gupit. So, may konting pagpag pa. Oh my goodness. Thank you at shout out kay ate. Shout out sa naggupit. Okay. Dito lang po yan sa ano, katuktukan ng bundok mga Kanoy Bro, no? Kung gusto niyo magpagupit, dito na lang kayo magpunta. Magdala kayo ng helicopter or airplane ba? Okay na? Wow, pugi na si Noy Bro. Oh, si oh, ang ex na inewa. Okay, joke lang. Tignan nyo mga Kanoy Bro. Wow, see? Snap yan. 4x5 po yan mga Kanoy Bro, no? Okay, tignan nyo naman talaga naman. Oy, kakauwi ko lang yan mga Kanoy Bro sa buhay. Boarding house po pala. Dito muna tayo sa aking alaga na si Taal. Pangalan ko dyan, hi Taal. O, si, dito tayo sa pampatanggal ng pagod mga Kanoy Bro. Yan o. Nilalaro-laro ko po muna yan bago ko siya papakainin mga Kanoy Bro. Okay. Napakaganda. Kahit wala pa lang oxygen yan mga Kanoy Bro, no? Yung, ano, yung bumubula ba na tinatawag nila. Siya ay nabubuhay talaga. Basta yung tubig niya ay mineral lang. Huwag kayo sa nawasa kumuha ng tubig kasi madali siyang mamatay kapag ganyan. Sabi daw ng ano, ng vendor doon sa ano, nadaanan ko kasi. Kaya nagtanong talaga ako kung anong pwedeng tubig ba, kung ano bang pwedeng pakainin. So ayun, talagang binirify ko talaga ng maayos para ano, para hindi tayo malagasan ng isdang ito.